So ayun ang mga kakabsat ni isang kutsanday manok. Gatilyo yan ng bawang sibuyas, mantikang kabel, bigasan, bagas, kapatid fresh na sayote. Igasan nyo lamang yan pag mantikay nyo po yung pinakamanok sa bawang sibuyas, luya, tsaka lagyan ang konting pangkalat. Tapos tsaka po natin siya lagyan din patis. Patis. Pansit laang. Kasi meron na siyang pinakuluan na yan sa asin para hindi naman po tayo magkasakot sa bato-bato. So balikan po natin siya after a few minutes later. So lagyan pa natin siya ng konting sabaw para mas mahigop pa natin ang maraming digo kung natin. Digo pa lang ay ulam na. O diba, lagyan natin lang siya ng konting granules, alam nyo na, konti lang. Yan lang po natin siyang kumulo. So ayun na nga, pag medyo kulo-kulo na, tingnan natin kung malambot-lambot na ang ating sayo. Medyo matigas pa po. So kailangan natin abasin na kapsat. Nagkutong tay. Ay sayote. So balikan po natin siya, guys. Lagyan natin ng kabel dahon sinanay. Pagkakabel, pagkalagay po ng dahon ng sili, syempre hindi mawala yung bunga pag andun yung dahon yan. So you can have siling grain, pati labulong, sarap pa lang. So simmer lang natin